Okay. Hi guys! Welcome to YouTube channel. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga ibon namin, kung iba-ibang ibon. Paka-subscribe, hit the bell. Oh, Sabi ko. diba? Oh, ipapakita natin ang ating mga alagang ibon. Alaga ibon. Ayan sila. Dali naman diyan. Ayan ang aming lovebird. Lovebird. Hi, lovebird. Madamot kasi si lovebird magpa-camera. Oh. Magpa-selfie. Nakatalikod kasi siya. Ayaw niya magpa-picture. Ayan. Ayan, ang aming lovebird. Meron pa kami dito. Ibon. Ayan, ang makulit naming ibon. Tuwing umaga, nanggigising. Maingay yan, sobra. Oh. Huni ka na, ibon. Yan. Hindi ko alam kung anong pangalan nitong ibon na ito. Pero basta siya ibon. Marami siyang, alam na huni. Pago. Paypago pala ang pangalan niya. Ayan, paypago. Ang kinakain niya ay saging, hinog na papaya. Ayan ang saging. Ayan. Walang kaming papaya kaya, ayan, saging muna ang kanyang pagkain. Ayan, iba-iba na yung kanyang huni. Ayan. Masipag siyang humuni, ha? Takaw naman. Akin na ito. Bus mo eh. Hindi ka sa balot mamaya, ha? Yung isang huni mo kanina. Dali. Yung mahaba na huni mo. Kakao. Oh, meron pa kami dito. Meron pa kami ditong kalapati. Ayan ang aming kalapati. Yung nandun sa loob, nanay niya yun. May pispis sila sa loob. Binabantayan nila yun. Hindi pwedeng hawakan. Nagagalit ang kanilang mother. Hindi na nila pinupuntahan pag hahawakan mo yung kanilang pispis. Ayan. Ganun ang kalapati.
Kailan sila lang ang gagalaw. Sila lang ang hihipo. Ito pa, meron pa kami dito. Bato-bato ang tawag dyan sa aming ibon na yan. Bato-bato. Yan. Makukulit yung mga ibon na yan. Hindi alam kung saan magpupunta. Ayan. Ayan ang aming ibon. Ayan. Guys, thank you for watching. Please like and subscribe our video.